So magandang tanghali guys, no? Pupunta tayo kay Dominic Garcia, isa sa mga trusted na aking mekaniko dito sa IC Ride 150N ko. Taga may gawayan siya guys. Bali pupunta ako doon para ipakabit itong rear shock ng NMAX V2, tsaka ipagawa itong nagtatagas na langis dito sa aking rear brake. Kaya hindi rin tayo pwedeng humataw-hataw, no? Kasi hindi ko masyadong ginagamit tong preno ko sa hulihan dahil nga meron siyang problema, nagtatagas siya. So medyo ang pangit ng panahon ngayon. Kung papansin ninyo, makulimlim. Kanina sobrang init, ngayon biglang lumilim. Kaya sana hanggang matapos to hindi umulan. Pero meron naman akong dalang kapote. Siyempre ready tayo dyan. Titingnan natin kung anong mangyayari sa upgrade natin, kung gaganda ba yung play ng ating motor, rear shock. Nagpalit kasi ng rear shock yung kuya ko, naka NMAX V2 siya. So sabi ko sa kanya, kunin ko na lang yung stock niya, yun na lang gagamitin. And itatry natin dito ngayon sa ating motor, kasi parang magkakaroon kami ng biyahe ng aking mga trabaho. Hindi ko lang alam kung kailan, pero hinihintay lang namin na maging consistent yung tag-araw. Bali si Dominic Garcia, siya rin yung nagpo-post sa group ng Easy Ride 150N. So sa kanya ako nagpagawa ng panggilid ko. Bali ang pinalitan lang naman sa akin doon is yung bell naka-groove, tapos ang clutch AC. The rest yung 14 din ang ginamit, na 14 grams na ginamit na flyball, and the rest stock na yun. Bali wala pa sa 1.5 yung nagastos ko, pero yung naging takbo ng motor ko is okay, sabi, sasabihin kong worth it yung upgrade ko. So pag nagkapera ako, papalitan ko na siya ng fully set. So kay Pops Dominic ko pa din yun ipapagawa. Syempre siya na yung trusted mechanic ko pagdating sa mga makina motor ko. Siya na bahala gumalaw dun. Ang advice ko lang din sa mga newbie, lalo na sa mga bagong kuha pa lang ng Easy Ride, taas ang hilig magbasa-basa sa group, sinasabi na ganitong parts lang palitan mo, ganyan parts lang palitan mo, okay na yung motor mo. So nangyari din sa akin yung ganun sitwasyon nung newbie pa ako. Ang dami ko nung pinalitan, hindi ako masatisfied sa motor ko. Sabi ko parang ganun, bumabalik lang yung sakit. Bakit ganyan? Nagpalit ako ng center spring, nagpalit ako ng clutch AC na sinasabi nila. So hindi na ano lang, nasayangan lang ako ng pera. So mas maganda humanap na lang kayo ng mga mekaniko na talagang mapagkakatiwalaan nyo, yung subok ng gumagawa. Ito si Pops Dominic, naka Easy Ride din siya So isa ng factor yun para sa akin na talagang legit yung magagawa niya, kasi siya mismo ginagawa niya sa motor sa motor niya, diba? Kaya kahit napagastos na ako ng malaki, kasi kakapalit ng flyball, kakapalit ng bell, kakapalit ng clutch spring, center spring, walang nangyari. So yung guys, no, nasa Kamalig may kawayan na tayo. Ito dire-diretso na lang to. Buti maganda na yung kalsada rito Dati nung Lalamove rider pa ako ang daming lubak. So konting oras na lang. Time check natin is 1:40.
dito yung pin talaga ng Three Brothers Aqua World. Dito yun. So permanent close siya, pero dito banda si Pops Dominic, yan yung makikita nyo yan, yung kanto na yan. Dito tayo papasok. Ayan. So dito yung shop niya. Hindi ko masabi shop niya, bahay niya pala. Oops, dito. Daming gawa ah. So what's up guys, pauwi na pala ako ngayon. Hindi ko na nabidyoan yung mga kanina kasi madilim na. Ito nga, sana nakikita pa ako sa camera. Medyo may kadiliman na din kasi. Anong oras kami nagsimula noon? Pasado alas 2, and then natapos kami mag alas 7 na. So time check tayo is 6:55. And ano nga ba ang masasabi ko sa aking upgrades? Sabi ko kanina, ang upgrades ko lang shock, or tapos ipapagawa ko rin yung nagtatagas ko na brake sa likod. Pero after nun, syempre alam nyo naman din yun mga rider, expect more kapag ka nagpapagawa. So ito, nakabit na yung shock ng NMAX V2, gumamit ng lifter. Ang play niya ngayon is mas okay talaga kaysa nung before. Nung gamit natin is yung stock ng ER. Para akong nasa papag pag nung stock ng ER yung gamit ko eh. Ito medyo okay na ngayon. Medyo may bounce na ako. Ayan oh, may bounce. Siguro kung may angkas to, wala na rin magiging problema. Comfortable na to for sure. Pero hindi pa rin expect na sobrang ganda. Iba pa rin yung aftermarket, no? Pero ang usapan lang natin is yung stock tsaka yung in-upgrade. So much better talaga yung in-upgrade ko ngayon. And then yung kanina sa brake ko sa likuran, ang nangyari is hirap na hirap mag-pump. Tsaka putok na yung hose ng aking rear brake. So nagpalit kami. Ang ginamit is Smoke brand na pang NMAX version 1, version 2, okay lang, pasok naman. And then nagpalit na rin ako ng caliper kasi parang ayaw nang kumapit ng caliper ko, ayaw nang mag-push yung piston. Ano pa ba, spark plug nasabi ko na. And then syempre yung CDI, pinapalitan ko na rin ng TMX 155 yung akin CDI. And overall performance, goods na goods. Swabing swabe, pwede nang mag-rides ulit. Pero yung aking rear brake nag-adjust pa, medyo malambot pa siya kapag piniga. Siguro konting bleed pa. Ito okay na to, babalik na to sa dati. Sulit naman yung naging araw ko ngayon. Sulit yung pagpapagawa. Meron pang natira doon na dalawang ER user. Yun din, brake din yung isa sa likuran, walang pre-play. And then yung isa naman sa panggilid, may matining na tunog. So sana'y matapos sila ng maaga at makauwi ng maaga. Dahil anong oras na rin, no? Pakita ko lang kung ano yung itsura ng aking motor. Ito siya.